Punta tayo ng Costco. Di Costco tayo, Costco Lakewood tayo. Lakewood, nandito kami sa likod nag-park. Tara, Costco Lakewood. Bili lang tayo ng papadala sa Pilipinas. Forever 21 Costco. Wood, nandito. na gusto. Ultra wide. Galing. Ultra wide gaming. Sabay sabi. Cute naman yan. Ay, ang ganda naman ito, no? May detect ako sa'yo. Dito sa Costco. Hindi naman yan. Disney animated park. Mahal, 89. Display. Na, ang tawag ko lang sa'yo. Hindi mo na ako sa Costco. Pirate. Disney. Bakit? Ilagay ng ulam. Ha? Belly. Without skin. Ha? No? Ha? No? Hindi rin. Ha? Yeah. Lechon belly. Kahit yan mo lang. Maliit lang. Ito? Oo yung tawag ito. Pag nag-crave ka, ano mo lang. Hindi mo lang sa ziplock. Freezer mo ah. Freezer sa ito. Pero pag iwalain. Isda. Ay, nilipat na yung isda o talaga dito sila? May, ano papadala mo sa Pinas? Yung ano, yung mga box, yung mga ano nga. Papadala mo na yan? Eh kasi nagagalit na si Bornok eh. Galit na si Coco. Eh ano, siya may isang Yeah. Avocado. Avocado. Kano kaya ito? Ayun, $23. $23. Ay, avocado. Magkano kaya ito? Ayun, $23. $23. Malaki na rin. Parang ano. Sampalo. Oh, ganito.
24. 24? Yeah. Oh, Looks like tamarind. yeah, that's Oh yeah? Allergy? I know. Yeah, ako okay siya. Yeah, mayroon pa naman dito. Ilang vanilla? Oh yes. Madaan. Ah, tawa. Dito dadaan. Ito. Damage natin ay 3.8. So, ang sarap dito yung Costco pizza. Ano gusto mo? Sunday ice cream. Anong Sunday? Yun na yan. Chocolate Yeah, or chocolate. twist? Yung may mix. Choco. Bago lang to, di ba? Hotdog. Sige na. Card. Check mo muna daw. Balance box. So, pwede na kayo mag-order dito. Tapos ipikapin na lang doon. Dati parang wala. So, mas dinner ko to. What the heck? That's the reference? Dinner. What did he didn't ask you? Okay. Gas muna tayo. $64.62 to 15 gallons. Yeah. Daan lang tayo ng CVS at bili tayo ng strip, glucose strip ni Papa para padala bukas dito sa CVS. If she has like some issues, she should. Ha? Ito? Saan ako pipindot? Yan, pindutin mo yan. Siya lang? Sige, pindutin mo. Dalawang pindot lang. Dalawa? Ay, iwan pa yung antik na. Wala na. Yung super mo, yan pala mananalo. Oh, kuskusin mo na. Naiwan pa. Okay, let's go. Kasi yung Okay, dumating ng ating order online. Mas masarap kasi, kasi pag online mas marami. Itong hot choco natin, 50 yan. Sa Target kasi pawalo-walo lang. So this Swiss milk choco is 50 pieces. Tapos kasama ng ating snorkeling set. Tayo nagda-dive. Isan natin. Very good pair sa gym. Good morning.
So, ito yung ating ipapadala sa... Hintayin natin yung ano, LBC. Itong dalawa. Hintayin natin si Kuya from LBC. Hintayin natin. Kape muna tayo. Oh, ito palang isi-send namin. Oh! Hintayin natin si Kuyang. Malapit na yan. Ganda ng weather ngayon. Kape-kape muna tayo. Kape-kape. Yeah. Kape-kape. It's Friday. Tingnan natin yung LBC. Papadala natin sa Pinas yun. 1, 2, 3, 4. Tingnan natin kung magkano. Andinisan ko nga mamaya itong exercise ko. Ito yung motor ko. Kailangan paayos ko na rin to. Mga boxes pa dyan. Oh. For donation yung iba dyan. Okay, nandito na si Bossing. Na si Kuya. LBC numero 1. We like to move it. LBC. Ayan. Yan ang ating taga-pick up. Morning, Kuya. Jay, siguro mga 80 kung computer na pa. Kung computer na pa. Nagtinda sa sunflower mo ni. Siguro mga 80, hampay sigurado da. Apa yung malunggay mo, gili-gelo mo ten. Di namin kukuha. Ginagpakit kami, nagingina LBC? one. Anjala amo naman o data. Di DJ Bahagari ko, 85. Diyan lugar? Di Bahagari. Baghari. May ti serbisyo da. May May mag Baghari. Bahagari. Oh, diretso Ilocos? Pangasinan? Diretso Ilocos? Jay Pilipinas. Sunod. Nueva Vizcaya. Jay Manila. Nueva Vizcaya, Isabela. Isabela. Jay Manila. Walang 80. Kaya mo pa iti kastoy. Jay. Kasta. Nagadaw. Nagado ka rod, nagado dyan likod ko. Nagadaw na, yun dyan pa. Nagtubo. Ado. Di birthday mo dyan nakapanta, nalataw ako. Bir. Nagdinakdakan ka. Uwin na ata dinakdak. Ito eksperto nga aramidan. Dati nagadubukil na gayam no ko dataw eh. Dati bukil amin gayam dati. Ay, bukol data. Wen. Kanak to ah. Kanang taon. Nagadaw Tasan mo tayo, ikaw am data. Wen. Diyan kalunay ko kung nagtubo, nagmayat. Napintas day yan. Now, Nagkuha, nagbiag. ay ke mayat Ngam di ko, jay pakok na tayo. Jay pako. Ay, jep ko. Natay jay pako. Ang nagko. Ngam jay ko ka, inikakti ko na ngamin. Diyan atanong ako inti aso. Wen. Mayat, di lata, steady. Ang dumakali ka siya. Man abot no kastaw eh. Ano ko kat bay sabong taon. dumakal nga rin di jay. Wen. Mayat. Sabong taon. Sabong na. Isul pala dito nag-success ka ko. Di ko anang to diya kaslabungan na. Kundi seasonal di ay. Kasla siding nga bapasit nga nagpinaw. Di. Dito ko kanya mga bukal, di jeti bukal. Ado jay mo lang, basta naka-cage di ay. Ngam di mulak. Mayat nabiyag. Nagadubjak no masakit. Kasi ano di ano agkwada season na wino every kwa. Barbaro no makapana na bigat datakil siguro di kalunay nga naayon na di tan. Uy na gimas. Nagi man barbaro makapana na bigat. Grahaw. Ikaw tumanay. Ayan bantay pa ni jay. Sige. Yan ang tikaluna. LBC. 7 no? Imbestigahan rin kung paano natunugan ng mga taga-Bobo June pa ngayon, di ba? ang gamit Oh, ng grade. June. Sinusubukan Excited pa na, raw oo nga, no? ang pahayag ng Borac Police at LGU tungkol dito. Yun. Magkano ang isang box yun? Ito siya, ano? 80. Ayos. Yung sa kanila daw, 100 plus eh. Sa? LBC din.
Sabi ko, Di- tagal ko nang hindi gumagamit ng check eh. Naghalukay pa. So 80. So, 80 ang isa. Hindi yung pero ito siya, 95. Ano nang 95 kuya? Ito malaki. Kailan ang usually lumalabas yung promotion nyo? Sa kanila daw 120. Last Ano ba? March? Oh, no. April? Oh, really? Ako to parang mga ano yun. Pero wala, August siguro meron siguro yun. Ito siya yung 95. Ha? Ano yung kalaban nyo kuya? Bahaghari? Wala yung mga... Yung Atlas. At last ba malakas ka na kalaban nyo ngayon? Oo. Pero wala. Yung ano lang sila. Yung mga... Oh. Magkano total kaya? 378 na. 78? 378. 378. Okay, 378. So, ito yung large. LBC. Ang hari ng padala. Asan yung Reyna? Iba yung dati hari. Ngayon, binuray hari. Ay, wala na ba? Binagbawal o? Hindi na daw sila ang hari. Hindi nga. Hindi na, binuray nila. Tapos alam mo kung ano na ang pangalan na ngayon. Angas. Basta yung may mga t-shirt kaming... Oh, baka meron ka dyan. Kuya, t-shirt. Maganda nga yung hari ng padala eh. Dati yung hari. Ngayon wala na. Eh, 80 manong! 80! Parang nasa probinsya ko. Oh, sigawan. eh, parang probinsya lang sigaw. 80! Ganyan sa probinsya eh. Nasasabungan na. Oh, Logis! 80, 80! 80! Oh, mas mura dito. Dito ka na. Hari ng padala. Ito santa. Huwag na. Dito ka na. Di nagpawit kami na ng tilbi. Ano, nasurok na 100. Oh, Ilocano din. Magkano? 100 plus daw. Saan? Kung ayaw ko yung palman na noon. O, kontakin mo na. Kunin na po number ni Kuya. Padala. Yeah, LBC. Patyenta, Pilipinas. Kahit Pilipinas. Ano, Mindoro pa data? Mindoro. Mindoro kanya. Manila pa eh. Manila ko. Palis yan? Talaga. Ah, siguro na Ecija ka. Okay lang? Yeah, okay lang yan. Yeah, okay lang. May space naman din. Ah, oo nga pala kuya. Siguro nga kasi na Ecija kayo eh. Kaya. Pero Vizcaya, pero yung Bagari, 80. Okay naman. 85. Anong size yung box? Extra large? Baka mas malak. Ganito rin. Oo, ganyan. Sa amin 105. Ang laban ang okay. 105 sa amin. Para pero ibang mayroon pang space oh. Matagal na rin kasi kami sa LBC. Halos lahat wala naman naging problema din. Bahag hari. Bahag hari 85. Meron pa ba? Sa Pilipinas. Hindi kaya. Kung sa Manila, 80 rin. Months, almost 2 months. Buweto man. So si Banat Bay, alam mo si Banat Bay? Ano pa ayos? Ay, napirde? Yung kanyang crank. Ito, pang service ko yan. Pagka ano, mahal ng gas yan. Ito mas tipid yan, di ba? Oo, Yan, pirde na nga $3. eh. Hindi, diyan nga may crank. Ano yun? Hindi may start. Yeah. Masira ka agad yan? Oh, hindi ko ito nagagamit. Kaya, Wala mas hindi, meron, pero hindi na rin nagana. Hindi na gagawin. Ito nga yung ginagamit ko tong crank. Hindi ba? Tipid yan. Delikado lang. Kasi pag dyan, pagtitripan ka rin minsan. Pero ang laking tipid niyan. Okay lang yung size. Pero pag freeway yun. Kaya pagka may sira yung sakyan ko, pwede yung gamitin ito. Nalapit lang ako, dyan lang. Sorry, dyan lang sa... Trabaho mo, malapit na. Where you going? Kuya, gusto mo ba ng ano? Say hi. Glass? Tinapon Hi. naman ako yung, Anong baon mo? yung glass na... Ano yan? Hawak mo? Parang, alam mo yung pag may mga ano ka? Pizza. Ayan, papasok si Ali. Work or school? Ay, no, you graduate ka na pala. Say hi to Lisa.
Lisa. Lisa is there? The bless? Dr. Watson? Yeah. Say hi to Dr. Watson. December. Oh, give me money. Marami. Atras siya. Limba. Worst. Puro damit. Damit. Christmas decor yun. Di ba? Christmas decor. Papuntang Mindoro. Nagbablog, meron ba kayo? Ano, may nag-buy sa inyo yan? Or ano? Ano yun? Ha? Yung mga ganito, ano lang, libangan na yan? Oh, liba. Ah, okay. Hey, this is Okay. I thought you got moving. Now we're just sending some box. Okay. LBC, Okay, shipping. the shipping, Okay. one of the reliable Company. shipping company. Oh, King of what do you call shipping? Yeah. I was actually. You retired already? Oh, okay. Wow. See, that makes you happy, ha? Oh, Christmas. Put tayong box. Sige.